Bagong substation po ng Philippine Coast Guard target na maipatayo po sa Lingayen. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Planong magtayo ng substation ng Philippine Coast Guard sa mga government-owned na lote sa kahabaan ng Dalampasigan sa Lingayen Beach. Sakaling maisakatuparan, magbibigay ng karagdagang proteksyon sa komunidad ang itatayong opisina. Hangad din na mapalakas pa ang pagbabantay at seguridad sa mga baybayin, maging ang pagresponde sa mga sakuna. Samantala, nagpapatuloy naman ang paglalagak ng sheet pile sa bahagi ng Lingayen para sa itatayong seawall hanggang sa harap ng Capitol Grounds para naman sa proteksyon ng komunidad. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.